Ito yung mga kasamahan ko sa ano, yung sa PAL. Nandito na kami sa ano, yung sa hotel na tutuluyan namin sa Si Kuya Hotel. Si Kuya kauban ni ate. Oh, ba ni ate? Puro mga ano to, mga bulano. Kaya nakakatuwa nito mga kapatid is kami dito nag-share na yung ano yung mga karanasan namin sa Saudi na medyo mapait pa. Oh, yan. Ito rin taga Bohol, Valencia. Bulanon ay di na kung Bulanon no? Gutom tayo sa akin. Gutom Saudi. Rona. Lahat dito parang nabunutan ng tinik eh. Wala lahat yung ano nila, yung taba, problema. Ito yung mga bagong bayani. Kasama ka doon. Oh, tayo ang mga bagong bayani. Mga kapatid, magandang umaga sa inyo mga kapatid. Ito yung pinakamasayang araw ngayon kasi nga dito na ako sa airport eh, papauwi na ako. So yung mga hindi pa naka-subscribe sa akin, subscribe nyo ako kasi nga i-update ko kayo dito sa yung process dito sa airport sa Riyadh, tapos yung process ng pagdating sa Manila hanggang sa matapos yung quarantine natin na 14 days. So yung mga hindi pa naka-subscribe sa akin, subscribe na kayo. Ito yung pila mga kapatid sa para check-in. Yan yan. Ito ba? Kasi Tesla. Punuan pala to. Mga kapatid, nandito na tayo sa loob ng Philippine Airlines PR655. So kung mapapansin ninyo, hindi siya yung in-expect natin na alternative upuan. Punuan siya. Yun na yun, no? Talagang puno. Yung pansin ko dito yung mga flight stewardess is naka PPA. Yun, no? Yung naka ano na yan. PPA yun yung mga flight stewardess. Katabi ko si ate. Taga saan po kayo, ma'am? Bulacan. Repatriation po kayo, ma'am? Bumili ng ticket? Bumuwi po ako patay ko yung asawa ko. Oo. So, musta naman yung process ng sa immigration? Okay lang. Smooth siya, di ba? Maganda mga kapatid yung sa process ng immigration, smooth siya. Hindi siya mahirap, padali lang. So, see you mga kapatid sa Manila na lang ha. Hindi, bumili ako ng sariling ticket. Kasi pag iasa natin sa repatriation, abutin ka ng siyam-siyam eh. Yung pinakamadali lang kasi na umuwi, yung may pambili ka ng ticket. Meron na isang napansin dito sa gilid, mga kapatid, parang oxygen siya eh.
Ano sa tingin yun mga kapatid? Oxygen siya, di ba? Oo. Yan no, sa gilid ng upuan, mayroon siyang naka-ready na oxygen sa likod. Dalawa siya. Siguro mayroon pa tong ibang mga oxygen nun sa likod siguro. Yan o, dalawa. Oxygen. Stored in your seat pocket. Window shades open and your tray was Mga kapatid, ito yung forms na binibigay ng mga crew dito sa Philippine Airlines. Nung pagka-take off, wala pang isang oras, nagbigay na sila ng mga 6 na forms. Yung unang forms, ito yung EITF declaration form. Tapos, yung pangalawang forms, itong sa Red Cross, ito yung 2019 coronavirus disease, sa Red Cross to siya. Tapos yung pangatlong forms, affidavit of undertaking. Tapos mayroong mga maliit na forms, yung sa arrival card, tapos yung sa health declaration card. Yun yung unang binigay ng mga crew dito sa PAL, kasi kailangan daw to pagdating doon sa Manila eh. Ano lang pala yung binigay nila, akala ko 6, sabi nila 6, 5 lang pala to. 5 lang ba sa'yo na forms? 5 no? Oh, 5 pala mga kapatid na forms. Thanks God mga kapatid, nag-touchdown kami dito sa Manila Airport mga mga alas 3 na, medyo late na nga dapat mga 1:35. Again, please fill out your yellow form. Please put your complete address and then a contact number. Umupo muna tayong lahat, hindi tayo makakababa kung hindi po tayo umuupo. Yung nag-announce yun yung taga Bureau of Quarantine na kinakolekta nila tong yellow form, yung binigay kanina ng mga crew. Ito na yung kukolektahin nila muna. Hanggat hindi po nakaupo ang lahat. Salamat po. Oo, kahit mag-asawa kayo, hiwalay kayo. Nako, patay. Bawal pala magjowa. Wala si Jerry. No chance. Wala nang yellow. Abstinence. Wala daw. Ikaw ba yung wala? Mamaya paglabas, after nung scanner, mag-stop ka na lang muna doon. Anyway, mag-stay naman kayo doon eh. Kasi may visit pa kayo for swabbing. So saka ka na lang mag-pick up. Oo, doon na lang. Meron din kasi isa dito, ganun din yung sinabi ko. After nung scanner, mag-stay na lang muna doon. Hindi na lang namin kayo ng ito lang talaga yung address. Opo. Oo. Ito mga kapatid, nakalabas na ako sa aeroplano.
Social distancing na, social distancing. Dito na i-apply yung social distancing. Sa aeroplano, not applicable. Dito lang. Oh, tanggal lahat. Oh, Sir, yung sombrero patanggal na lang po. walang eyeglass, walang sombrero. Hindi, nag-video lang. Oh, vlog. Hello, welcome to my channel. Taga saan kayo mga kabayan? Pangasinan. Ikaw? Mindanao, Agusan del Ay, Mindanao. Bisaya rin ako eh. Yes, Taga Bohol. Bisaya, good ni. Bisaya po kayo. Bisaya, taga Bohol. Di, binibideo ko kasi nag-update ako sa yung repatriation. Pero wala kang channel. Meron akong channel, Ano channel mo? Bisayang Dako. Okay. Kiyo. Anong channel mo? Bisayang Dako. Sayang dako. Kiyo? Kiyo. Land base sir, OFW. OFW. So, so mayroong panibagong forms na naman binigay mga kapatid, yung sa OWA. Sorry. Alam niyo mga kapatid, paglabas namin galing sa aeroplano, binigyan kami ng forms naman ng OWA. Ito oh. Pipil upan na namin to. Ngayon pinaghintay naman kami dito. Hindi ko alam kung anong susunod na procedure nito, kung swab test ba or ano. Daming sisiburitsi ngayong panahon ng mga kapatid pag kayo uuwi. At andito po kami ngayon para ipaliwanag at ipatupad ang programa ng ating gobyerno upang mapigil ang pagkalat ng coronavirus 19. Ang ating gobyerno ay nagtatag ng Interagency Task Force na kinabibilangan ng iba't ibang ahensya. At ayon po sa nilabas na Omnibus Interim Guidelines, lahat po ng returning overseas Filipinos, including foreign nationals, are required to undergo the RT-PCR test upon arrival dito sa ating airport o kung saan pong seaport. At pagkatapos ng swab test, kinakailangan pong mag-quarantine sa loob ng 1 linggo hanggat sa lumabas ang resulta ng inyong RT-PCR. Alam po namin mga kababayan na ang quarantine period ay magdudulot sa inyo ng inconvenience. Bagaman po, ito po ang natatanging paraan para po mapuksa o mapigil natin ang pagkalat ng COVID-19. Ito po ang natatanging kontribusyon natin, ang ating pag-uunawa, pasensya, at panahon. Alam po natin na mas maganda sa pakiramdam na umuwi tayo na tayo'y negatibo.
Yun yung pila pag walang online registration sa Red Cross. So dito naman na pila, ito yung may QR code. Pagkatapos nito na i-scan yung QR code sa cellphone nyo, is magbibigay sila ng sticker, tapos proceed na sa test booth para sa swab test. Natapos na rin ako sa swab test, mga kapatid. Sobrang hapdi yung pinasok yung dito sa ilong ko. Yung dalawang ilong yung inano niya eh. Tapos yung ngala-ngala, sobrang sakit. After ng swab test dito na sa immigration, ito na yung mga Pinoy na tapos ng swab test. Immigration na yan. After na immigration, yung claim ng mga bagahe. After ng immigration, mga kapatid, dito tayo pipila sa OWA. Yan ang OWA. Katapos ng OWA, saka natin kukunin yung bagahe. Ay, saan yung linya, sir? Doon? Mali pala tayo ng ano. Dito tayo sa kabila. Pipila. Mga na-scan na sir, ha? Ang haba ng pila para sa OWA, oh. Ito, oh. Haba ng pila. Tingnan nyo, mga kapatid, nakapila kami sa OWA, wala pa kaming kain. So, di-distribute na nila yung mga pagkain ng taga Philippine Coast Guard. Yun. Pasa, sir. Pasa sa dulo. Pasa. Pasa. Kulang pa? Okay na? Meron pa isa. Sige, isa pa. Yan, last na. Okay na. Last na lang. Last pa. Pasok sa likod. Pasa mo na. Yan, mga kabayan, no, tuwang-tuwa sa rasyon na pagkain. Kulang pa isa, sir. Isa pa, sir. Thank you. Pagkain ba? Yan yung pagkain ng binigay ng OWA, mga kapatid, oh. Beef siya, tapos kanin, tapos ano to, isa. Gulay to, nakalimutan ko anong pangalan yan. Beans. Yun. Yung pila pala sa OWA, mga kapatid, yun yung ano namin para sa hotel namin kung saan kami iko-quarantine while naghihintay ng result ng swab test. Yan kami pipila. Pagkatapos niyan, kukuliktahin yung bagahe, tapos may naghihintay na doon sa labas na bus para ihatid doon sa hotel. Mga kapatid, pagkatapos natin ng pila sa OWA na yan, kasi sasabihin nila kung anong hotel ka. Pero bago yan, yung pinaapan natin na kanina ng forms ng OWA, yun yung ibibigay natin doon. Tapos yung QR code ng Red Cross. Tapos na, ang importante niya na dapat tandaan niyo yung anong hotel kayo. Tapos nyan dito tayo pipila. Para naman pa-exit na tayo, tapos may bus doon sa labas. Yan yung maghatid sa atin doon sa hotel. Ito yung mga kasamahan ko sa yung sa PAL. Nandito na kami sa yung sa hotel na tutuluyan namin sa Si Kuya Hotel. Si Kuya, kauban ni ate. Kauban ni ate. Mga girka pre, ha? Puro mga mga bulano. asawa, paano? Siya yung nakakatuwa nito, mga kapatid, is kami dito nag-share na yung mga karanasan namin sa Saudi na medyo mababait pa. Rinig na sa... Yan. Sino yan? Asawa Ito yung- ko? Ito rin sa Buholot, Valencia. Bulano ko. Bulanon, ay di na kumalik Bulanon, dito kay no? gutom guys. Sa kuan. Gutom Saudi. Makarona. Sarap pagkanoon. Lahat dito parang nabunutan ng tinik eh. Wala lahat yung nila, yung kaba, problema. Ito yung mga bagong bayani. Kasama ka dun. Tayo ang mga bagong bayani.
tayo. Dadaan po tayo dito. Dito po, dalawang paa. Dito. Dito po, relax po dito. Oh. Parimove lang po ng balikan ng one. Salamat. Sir, pakitandaan lang po ha. Kasi 36.5. Sige, sir. Alcohol, sir. Thank you. Okay. Dito po, dahan-dahan lang po. Yung mga upuan yan mga kapatid, yan yung mga lalagyan ng pagkain bukas siguro. Yan yung pagkalang ko ha. So dito na tayo sa Sikuya Hotel mga kapatid. So yung believe talaga ako sa Philippine Coast Guard mga kapatid kung gaano nila pinahalagahan yung mga OFW. Tinitreat nila tayo as parang VIP. Accommodating sila eh. Isipin mo yung sa video na yan is nakapila kami doon sa OWA yung para sa hotel ko, sa ang hotel kami na ma-quarantine. Binigay yung pagkain. Binigay yung pagkain, yung tubig, yung kutsara. Talagang binigay nila. Tapos mga friendly lahat ng mga Philippine Coast Guard na naka-assign doon. Talagang saludo ako sa inyo mga sir. Believe ako sa service yun sir. So hanggang dito na lang mga kapatid. Next na vlog ko mga kapatid pala is paglabas ko, kasi yung procedure kasi nito is pag mag-negative ako sa swab test sana naman, mag-negative ako is mag-arrange yung OWA ng sweeper flight papunta ng Bohol. From pagdating ko ng Bohol, doon naman sa municipal namin, i-quarantine naman ako ng 14 days. After ng 14 days, mag-home quarantine naman ako ng 7 days. So, i-document ko rin yung mga kapatid, sundan ko rin yung procedure na gano'n. Tapos, after nitong video ko regarding dito sa quarantine, is puro na to yung mga kapatid. Yung mga videos na gagawin ko is puro buhay probinsya na. Yun ang iba-vlog ko, buhay probinsya na, kung ano bang mayroon doon sa aming lugar, ano yung mga magandang lugar, anong magandang lugar na pwede natin i-explore. So, yung hindi pa nakasubscribe sa akin, subscribe na kayo sa channel ko. Samahan niyo ako kapatid para maglibang dito sa channel ko. Kung ano yung gusto ma-suggest ninyo na magandang gawin natin, o yung lugar na gusto kong puntahan dito sa Bohol, comment na ko sa baba. At i-arrange din natin yan sa ibang araw kung kailan natin puntahan yan yung mga lugar na gusto nyong makita. Salamat mga kapatid.